Okay, what's up? Good morning sa lahat. Mag-alas 6 pa lang. Kagabi tumulog ako na alas 12. And shout out kay kay Kayla Malabanan. Lakas sumuport. Okay, so itong aming activity sa paggawa ng business model. So sa amin ay agriculture business and ang naisip namin ay poultry farming. So yun. So customer segments namin, yung mismong customer namin, retailers, yung public market, no? Palengke, grocery and restaurants. And yung value propositions namin or yung products or service na pino-provide namin or ino-offer namin sa customers namin ay fresh product, well-raised livestock, no, mga manok, cost reduction to attain product affordability. Okay. Yun ay from Prezi. And so madi-deliver namin siya through channels. So internet, call and text, or direct service. So hindi naman siya literally ma-deliver through internet, ano. Pero parang kasama siya, no. Then relationships namin ay personal assistance. Kung meron mang nangyaring hindi maganda, or problema, so bigyan natin siya ng assistance ang ating mga customer. Okay, so revenue streams kung saan manggagaling yung sales or yung kinikita ng business. So sa sales revenue siya yung sales revenue or yung kita ng sales. Pag nagbebenta ng mga livestock or yung mga manok, so yung kita natin papasok dun sa revenue streams. Yung cost structure ay kung saan yung gastos, kung saan manggagaling gastos. So yung service cost, pagde-deliver, dun magkakaroon ng gastos. Farm and utility expenses, yung ginagamit sa farm. And salary payments, kasi meron din naman tayo mga poultryman. Okay. So yun yung mga sweldo nila. Doon din manggagaling yung gastos ng business. And then key activities. Okay, dahil nga poultry farming, nagre-raise tayo ng livestock, no. Nagbubuhay tayo ng mga manok, nagpapaitlog, product delivery. Okay, nagde-deliver din tayo ng products, mga nire-raise natin, and poultry meat production. Yun yung naisip namin. Key resources ay livestock, farmland, and poultryman. Kung wala to, hindi magra-run yung business natin. Okay. And then yung key partners natin ay farming consultants, feeds and equipment suppliers. Mga suppliers lang natin mga gamit. Investment partners and mga vendors. So yun para sa poultry farming business model.